Wala pa si... okay. Ako! Damn it! Kala, balo. Ay, mali. Si Pauline Bakay pala yun. Kulatin natin sila. Malapit na. Holder ba yan? Baka. Nako. Wala na. Hindi. Hindi ko sila kaklase. Hindi ako related. Isabel! Hindi. Wala. Hindi. Kaibigan ko yun. Hindi ako related. Kaya tayo. Kaibigan ko yun. Hindi, pa yun.